Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So kagaya nung sinabi ko guys dun sa Facebook group natin, meron pa tayong isang i-review ngayon na phone na palagi nyo nire-request sa akin. At ito guys yung Huawei Y7A. Madami na siguro kayo guys nakita mga unboxing first impression or review ng Y7A dito sa YouTube. Pero kailan lang kasi talaga naging available sa Shopee tsaka sa Lazada itong Huawei Y7A kaya hindi kaagad tayo nakakuha. Pero nung in-order namin to guys, parang mga first week pa ata ng November pero na-ship lang siya November 12. So naghintay tayo ng medyo matagal-tagal. Pero importante yan dito na sa atin yung Huawei Y7A. So kung ito yung plano mong bilhin ngayon na entry-level phone, tapusin mo muna yung video na to. Okay, before tayo mag-start guys, gusto ko muna kayong i-invite na i-download at i-install ang ShopBack application. Napakalaking tulong nito guys para magkaroon tayo ng cashback kapag nagsha-shopping tayo online katulad sa Lazada. So kapag na-download at i-install na natin, open lang natin ang application. Kailangan na natin mag-login or mag-register. At sa ating ginagamit natin guys yung ShopBack, kapag nagsha-shopping tayo online, meron tayong cashback na marireceive. Kagaya na makikita nyo ngayon, meron na akong 883.56 pesos na good as cash na pwede kong withdraw gamit yung application na to. So ngayon guys, kung gusto nating bumili ng phone, for example, Huawei Nova 7i, meron ng Huawei products guys dito sa ShopBack. So open lang natin yung Huawei Nova 7i. Meron ding mga suggestions dito sa baba, katulad ditong best offer. At before pa natin guys i-click yung shop now, meron agad tayong idea kung magkano yung magiging cashback natin kapag binili natin yung item na to. So makikita natin dyan na up to 1,400 pesos yung magiging cashback natin. So ganun kaganda guys yung paggamit sa ShopBack na kapag shopping ka na online, nagkaroon ka pa ng cashback. So again guys, i-download na natin ng ShopBack application at meron pa pamigay guys na dalawang Huawei phones ang ShopBack. Abangan nyo yung mechanics sa dulo ng video na to. Okay, so doon muna tayo guys sa price itong Huawei Y7A bago natin i-unbox. So itong Huawei Y7A for 128GB na variant ay may price na 8,999 pesos. At dahil nakasama tayo guys sa unang 400 customers na nag-order itong Huawei Y7A sa Shopee, nakakuha tayo ng freebies. So ito yung isang freebie guys, itong headset na to, Bluetooth headset na walang brand. Wala akong makitang brand na guys, pero at least diba meron tayong free na okay naman yung itsura. Pakita ko na rin sa inyo para sigurado. Okay, so ito yun guys. Ayan. Okay, so ito guys yung box ng Huawei Y7A. Makikita naman natin dito sa harap yung mismo itsura ng phone. Pagkatapos yung pinagmamalaki nilang 22.5 watts Huawei Supercharge. At yung App Gallery logo dito. Pagkatapos dito sa ilalim guys, makikita natin yung variant 128GB na internal storage at 4GB of RAM, pati yung kanyang color, blush gold, yung nandito sa atin ngayon. Okay, so yun lang naman guys. So, buksan na natin to. Open natin. So, nakabalot guys itong Huawei Y7A sa plastic. Ganun lang. Gawin muna natin. Document sleeve. So, meron tayo ditong jelly case. Ito muna. And SIM ejector tool. Documentations. At yung ating jelly case. Ayan. Manipis lang naman guys yung jelly case niya. Pero ang maganda kasi guys dito sa Huawei Y7A, out of the box, meron ka ng jelly case. Yung ibang mga well-known brand na entry-level phones, walang jelly case. Katulad na review natin 2 days ago ata, yung realme Narzo, 7,990 pesos. Pero walang jelly case na kasama. So at least ito meron na. Tapos nandito guys, yung 22.5 watts na supercharger nitong Huawei Y7A. So meron agad tayo guys na mabilis na charger out of the box. Tapos meron tayo ditong USB-C syempre, USB-C cable. At ito yung maganda dito guys, meron tayong wired earphones na kasama. At hindi ako magsasawang ulitin guys sasabihin sa inyo na napaka-rare nang makita to sa mga phone na nabibili ngayon sa market. Wired earphones. Okay, so ito na guys yung Huawei Y7A. So out of the box guys, meron na ako mga nakitang edge nitong phone na to compared dun sa ibang mga entry-level phones sa ngayon. Una sa lahat, yun nga, meron siyang jelly case na kasama. Pangalawa, meron siyang 22.5 watts na fast charger na kasama sa box. At pangatlo, meron siyang kasamang wired earphones. So para sa iba, hindi ganun ka big deal yung mga freebies na yan. Pero kapag nabili nyo na guys, yung entry-level phone na gusto ninyo ngayon at kulang ng jelly case, ng wired earphones at ng fast charger, ma-appreciate nyo talaga yung Huawei Y7A.
Okay, so pag-usapan natin guys yung design nitong Huawei Y7A. So makikita nyo naman guys na super premium na itsura nitong Huawei Y7A. Actually, nung una ko itong nakita, napawaw talaga ako para sa price niya. At hindi ito yung first time guys na nagandahan ako sa entry-level phone ng Huawei. Nakita nyo naman na noon pa nakakapag-review na ako ng mga Huawei phones kahit yung mga entry-level phones nila. At palagi guys, kahit na entry-level phone pa yan, maganda talaga yung pagkakadesign ng Huawei. Ang premium ng itsura. Sa unang tingin, hindi mo iisipin na entry-level phone lang yan. Isipin mo, premium mid-range phone yung ginagamit mo. Yung makikita tayo ditong Huawei branding sa baba, tapos yung ating quad, camera setup, at yung LED flash. Dito naman sa taas, meron tayong microphone. At dito naman sa right side, yung volume rockers, at yung fingerprint scanner na magsaserve na rin as power lock button. At dito naman sa left side, yung ating SIM tray. At good news guys, yung SIM tray itong Huawei Y7A ay kompleto. Meron tayong dedicated micro SD card slot plus dual SIM. Dito naman guys sa pinakababa, meron tayo ditong speaker grill, USB-C port, microphone at audio jack. At lastly guys, dito sa harap, meron tayong punch hole selfie camera at meron na naka-install na screen protector. Pero syempre guys, kahit na sobrang nagagandahan talaga ako dito sa design ng Huawei Y7A dahil sa sobrang premium na itsura niya, ang bad side naman or downside nung kanyang design dito sa likod, sobrang fingerprint magnet naman talaga. So I advise palagi nyong ilagay or gamitin dito sa Huawei Y7A yung kasamang jelly case sa kanya para hindi kayo punas ng punas na kapag nagtagal baka mag-lead sa madaming scratches dito sa likod. At talagang posible naman na mangyari yun guys kasi wala namang Corning Gorilla Glass protection yung likod itong Huawei Y7A. Okay, so sunod natin pag-usapan guys ay yung display nitong Huawei Y7A. So kagaya guys ng ibang Huawei phones na na-review ko, kasama na yung mga entry-level phones, hindi pa rin tayo binibigo ng Huawei pagdating sa quality ng display nitong Huawei Y7A. Makikita nyo naman guys na ang solid ng quality, wala tayong yellow tint o light leaks na mapapansin dito sa screen. So hindi lang yung design guys, masasabi natin na premium yung quality, kundi pati yung display nitong Huawei Y7A. At not to mention guys, 1080p yung resolution nito, 6.67 inches IPS LCD na merong 395 ppi. So again, may edge ulit itong Huawei Y7A pagdating sa mga entry-level phones ngayon sa market kasi maliban sa malaki yung display niya, 1080p resolution at wala pa siyang notch guys kasi meron siyang punch hole selfie camera. At dahil punch hole selfie camera yung meron tayo dito sa Y7A, mas may enjoy natin yung media consumption lalo na kung manonood tayo ng mga 1080p video sa YouTube. Yun nga lang guys, ang widevine level niya ay level 3. So kahit na 1080p display siya sa Netflix, hindi HD yung mape-play nating movies. At ang maganda pa dito guys, sa EMUI ng Huawei, palagi ko itong sinasabi kapag nag-review ako ng mga Huawei phones, meron tayong capability na baguhin sa settings yung resolution ng phone. Maseselect natin guys or maseset natin sa 720p resolution lang itong Huawei Y7A at yung iba pang Huawei phones na na-review na natin. Bakit big deal yun? Well, mas makakatipid tayo ng battery kapag naka 720p lang tayo. Kung talagang hindi naman natin kailangan ng 1080p display, 720p lang. Okay, malapit na tayo malobat at marami pa tayong gagawin sa phone natin. Set natin sa 720p. Okay, next naman guys ay yung performance ng Huawei Y7A. So meron tayo ditong Kirin 710A 40nm chipset. Tapos naka Android 10 na siya out of the box. EMUI 10.1 yung kanyang skin. Tapos meron tayong 4GB of RAM at 128GB na internal storage. So check naman natin ngayon guys yung Antutu score nitong Huawei Y7A. So magkakaroon tayo guys sa tatlong test. Una, naka-auto resolution siya. Pangalawa, 720p, lalak natin siya sa 720p resolution. At pangatlo guys, smart yung resolution niya pero naka-performance mode. So sa auto resolution guys, tapos naka-normal mode lang tayo, ang nakuha nating Antutu score ay 159,289. So iset naman natin siya ngayon guys sa 720p resolution lang pero normal mode. Ang score naman na nakuha natin ay 160,385. So malaki-laki guys yung itinaas niya. So ngayon naman, high performance mode at naka-auto resolution. At ang nakuha nating score guys ay 169,619. So mataas-taas talaga yung nakuha nating boost kapag naka-performance mode tayo. Ngayon pagdating naman guys sa gaming, kahit na hindi ganoon kataas yung nakuha nating Antutu score dito sa Huawei Y7A, decent pa rin ang performance actually. Meron tayong mga frame drop syempre na ma-experience dito kasi entry-level phone lang naman to. Pero sa buong gameplay guys, mga mangilan-ngilang frame drops lang naman yung experience ko. Okay, so next naman na pag-uusapan natin guys ay yung quad camera setup nitong Huawei Y7A.
Aking mapapansin nyo naman guys sa pictures na kuha dito sa Huawi Y7A, okay naman, malinaw naman. Pero kapag nag-portrait shot ka na, medyo nagiging soft na yung overall quality ng photo. Maganda rin yung night mode nitong Huawi Y7A kasi from pitch black, talagang liliwanag yung photo. Okay, so ito naman guys yung video sample ng selfie camera nitong Huawei Y7A. So naka 1080p 30 frames per second tayo at yan yung pinakasagad na resolution ng kanyang selfie camera, which is normal naman, ganyan din naman ng ibang mga entry level phones. So sa quality, okay naman siya, wala naman tayong complain, hindi naman oversaturated, hindi naman overprocessed yung itsura natin dito na parang may filter na tayo, nagmumukha tayong manikin. So okay naman yung quality nitong selfie camera ng Huawei Y7A. Okay, so doon na tayo guys sa last part ng Huawei Y7A battery. So meron tayong 5,000 mAh na capacity na capable nga sa 22.5 watts supercharge ng Huawei. Ngayon sa PC Mark guys, ang nakuha nating screen on time ay 15 hours and 3 minutes. Ang setting natin niya sa display ay auto resolution. So hindi tayo nakalock sa 1080p, hindi rin tayo nakalock sa 720p. So if ever guys na ilalock natin siya sa 720p resolution, hindi lang 15 hours yung makukuha natin sa phone na to. Baka umabot pa tayo ng 17 to 18 hours of screen on time, which is very good para sa isang entry level phone. Pagdating naman sa charging time guys, from 10 to 100%, 1 hour and 54 minutes yung inabot niya. Okay, so to summarize guys, ano yung lamang ng Huawei Y7A sa iba pang entry level phones sa ngayon? Kasi syempre dapat talaga merong lamang itong phone na to kasi 8,999 pesos yung presyo niya. So 9,000 na. Eh karaniwan na mga entry level phones ngayon nag-i-start ng 6,000 to 8,000 pesos. So una sa lahat guys, itong Huawei Y7A may edge talaga pagdating sa display. So ulitin ko lang, premium yung quality ng kanyang display guys para sa isang entry level phone. Wala tayong nakitang issues kagaya ng light leaks o kaya ng yellow tint. Pangalawa na nagustuhan ko dito, 128GB yung kanyang internal storage. Hindi katulad ng ibang mga entry-level phones na 64GB lang yung storage. Pangatlo guys, meron siyang quad camera setup. Again, usually sa mga entry-level phones, tatlo lang talaga yung setup ng camera sa likod. Pero ito, apat na, kagaya nung sa Redmi Note 9. Meron din siyang 48MP na main shooter at dedicated depth sensor. At panghuli guys, yung kanyang battery performance, nagustuhan ko talaga kasi mataas yung screen on time na nakuha natin kapag naka-auto resolution siya, pero mas tataas pa kapag nilock natin sa 720p resolution. So ano naman guys sa mga cons na nakita natin dito sa Huawei Y7A? Actually para sa akin isa lang, yan yung kanyang chipset. Kasi para sa price ito at para sa standard ngayon sa mga entry level phones, dapat sana 12nm na pero 14nm pa rin yung chipset na nilagay ng Huawei dito. Hindi naman masama yung performance, okay naman, pero yun nga, medyo nagkulang sila doon. So, marirecommend ko ba sa inyo guys itong Huawei Y7A? Yes and no. Kagaya pa rin ng ibang Huawei phones guys. Yes, nire-recommend ko kadalasan yung mga Huawei phones kasi maganda naman talaga yung performance nila, maganda yung display, maganda yung battery life. Yun nga lang kasi guys, marami sa inyo yung meron talagang complain sa mga Huawei phones dahil nga syempre, wala tong Google mobile services. Pero inire-recommend ko pa rin sa inyo yung mga Huawei phones kasi madali naman gawan talaga ng paraan. Pero tama kayo guys, palagi nyo kino-comment. Yung mga Huawei phones sa ngayon, hindi siya para doon sa mga gustong mag-explore or willing na matuto na mag-install ng mga applications outside Google Play Store. Syempre, ever since sasanay tayo na kapag mag-download or mag-install ng application sa isang Android phone, talagang Google Play Store yung pinupuntahan natin. Pero dito, sa mga Huawei phones, matututo ka talagang mag-install ng mga applications outside Google Play Store. Maraming nagsasabi na hindi daw yun safe. Well, yung petal search widget guys ng Huawei, meron naman siyang security scanner. So kung madadownload man natin yung application na yun sa ibang website, basta ginamit natin yung petal search widget, safe naman yan. Yan yung sinisigurado sa atin ng Huawei. So yun guys, kung okay lang sa inyo na walang Google mobile services ang isang Huawei phone, sulit yung Huawei Y7A.
So, ilalagay ko guys yung link ng Huawi Y7A kung saan namin siya nabili sa Shopee. At kung sakali na meron pa kayong question tungkol dito sa phone na to, paki-comment dyan sa baba. At kung sakali na nakabili ka na ng Huawi Y7A, pakikwento naman sa amin kung ano yung experience mo sa phone na yan. At wag nyo na rin guys kalimutan na i-like yung video na to, mag-subscribe ka na din at click yung notification bell dahil marami pa tayong paparating na videos. So yun muna guys, maraming salamat ulit sa panonood para sa samat sa ating unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.